Asukal kayo na. Mahilig ka ba sa panutya? Yung mga binibili natin sa bus o kaya naman yung mga binibili natin pampasalubong? Samahan nyo kami dito sa Taal, Batangas. Andito tayo sa Bet Sweet Peanut na isa sa mga lugar na gumagawa ng panutya. Siya nga pala si Nanay Bet, ang may-ari ng lugar na ito. Since 1975 pa nga daw ang lugar na ito, bali 48 years na silang gumagawa ng panutya. Mula noon hanggang ngayon ay nakatutok pa rin siya sa kanyang negosyo. Dalawang ingredients lang naman ang kailangan ito, ang asukal at ang mani. Hindi madaling gumawa ng panutya dahil kailangan may itong bantayan para hindi masunog. Sobrang dami nga ng ginagawa nila dito. Binibili kasi sa kanila ito ng bultuhan. Nakikita niyo ba yung mga box na yan? Lahat yan ay puno ng panutya. Ano pang inaantay nyo? Tara na, kain tayo. Dito gawa lang ako. Ari na ayos mo naman. May bet, saan yung pwedeng kainin na? Nakagag yung... Ay, mainit at baka mapasaw. Hindi lang. So, dahil nalagtag ay medyo matagal-tagal. Mga bata. Si Erwan daw. Lahat na yung gano'n yan, laban. Bagal-bagal. Ano lang? Ano yung mga art? Ito lang yung bumili. Dali lang. Asukal kayo na. Asukal kayo. Dala na natin. Ano yung ningin ng 100 piece sila? Kahit madaling na araw, pinukulit mo yung araw. Yun yung sino ba yan? Eh, ba't yung tinawagan? Kasi na siya yung nag-vlog. Kaya alam-alam sa kilala natin. Hindi akala ko nito. Ask na ba mo? Ang bago ko na
Si Dexter po. Kuya Dex YouTube channel. Mas bago. Wala kakain. Wala nang Sa munisipyo, mahal yan. Simbahan. Mahal sa simbahan niyo. Pero pa tayo sa tikas bawan dito sa pula. Nakakatakot tayo, baka mag-iyak. Sige na eh. Pati basahan eh. Sukat niya eh. Pwede yan. Ang dami. Dan. Hindi ko ay sagot pag nabali ang ayaw ko. Chef namin po yung chef. Haling ko ng love ko ng magmagawa ng pinya pa. Okay. Oo. Kasi yung ibang tinda sa palengke. Pina-customize ko. Oo. Ay. Ay, maliwanag doon. Kaya pag sinisit yan. Tama.